inihahandog ng messengers of the north upang siya'y aking makilal. Si Kristo ang ating halimbawa, isang pang-araw-araw na babasahin mula sa kinasihang salita ng Diyos na nagpapakain sa iyong kaluluwa. Ikapito ng Hulyo, taong dalawang libo at dalawamput isa. Ang araling aklat ng mga Kristiyano. Sa ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan at ang mga ito'y siyang nangagpapatotoo tungkol sa akin. Juan Kapitulo 5, Versikulo 39 Ang payo na sa ninyo ang mga kasulatan ay hindi kailanman mas naaangkop ng higit kaysa kasalukuyang panahon. Ito ay panahon ng kabagabagan. At ang mga kabataan ay umiinom ng malalim sa espiritu nito. Nais sana na kanilang mapagtanto ang kahalagahan at kapanganiban ng posisyong kanilang kinalalagyan. Hindi kailanman nagkaroon ng mga napakahalagang isyo bago ang anumang henerasyon katulad ng naghihintay sa panahon ngayon na darating sa yugto ng pagkilos. Hindi kailanman ang kabataan sa anumang edad o bansa ay may sidhing inobserbahan na maanghel ng Diyos tulad ng kabataan sa panahong ito. Ang buong langit ay nanonood ng may matinding interes para sa bawat pahiwatig na mga karakter na kanilang hinuhubog kung sila ba sa pagsubok ay maninindigang matatag para sa Diyos at sa Ama o hahapay sa pamamagitan ng mga makamundong impluensya. Ang Diyos ay may isang dakilang gawain na dapat gawin sa isang maikling panahon. Nakatuon siya sa mga kabataan, mga talento ng talino, oras at pamamaraan at pananagutin niya sila sa paraan ng kanilang paggamit sa mga mabubuting kaloob na ito nananawagan siya sa kanila na lumapit sa harap upang labanan ang mga nakakasira, nakakabighaning impluensya ng mabilis na panahong ito at maging karapat dapat sa paggawa sa kanya. Hindi sila maaaring maging lapat sa pagiging karapat dapat kung walang paglalaan ng puso at lakas sa gawain ng paghahanda. Ito ay isang banal na batas na ang mga pagpapala ay dumating sa anumang paraan sa mga tatanggap. Ang mga magiging matalino sa siyensya ay dapat mag-aral at doon sa mga magiging matalino patungkol sa katotohanan sa Biblia upang maipamahagi nila ang kaalamang iyon sa iba ay dapat maging masigasig na mag-aaral ng banal na salita ng Diyos. Walang ibang paraan. Dapat nilang saliksikin ang banal na kasulatan ng masigasig, interesado at mapanalangininin. At pagkatapos ng lahat ng kanilang pagsasaliksik ay magkakaroon ng higit sa isang walang sukat na karunungan, pag-ibig at kapangyarihan. Ang Biblia ay dapat na maging araling aklat ng mga Kristiyano. Sa lahat ng mga libro, dapat itong gawing pinaka-kaakit-akit sa mga kabataan. Kung sila ay iinom ng malalim sa espiritu nito, ay magiging handa silang mapaglabanan ang mga hangarin ni Satanas at labanan ang mga tukso ng panahong ito na mga hindi sumasampalataya. Isang maganda at mapagpalang umaga sa lahat.